Manawag Dominican Radio signing on. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Manawag Dominican Radio o ang dating Radyo Dominico ng Manawag ay itinatag ko po. Ito po si Father Butz Bombasi OP. Parang tayo ay mayroong kasama sa himpapawid o sa radio wave. Kasama si Jesus, si Maria at kami. Ito po ay natatag noong 2008 upang maging kasangkapan sa evangelization, catechesis, sanctification, service at stewardship, Eva Casas, upang ang salita ng Diyos ay ating maipahayag. Ang salita ng Diyos ay ating mapaliwanag. Ang salita ng Diyos ay ating maisabuhay at ang salita ng Diyos ay maging daan sa paglilingkod at sa pag-aalaga. Ito po ang hangarin ng Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. Sa tulong po ng mga paring Dominikano, ito po ay patuloy na maghahatid ng mabuting balita. Nawa ang ating mga kaparian ay magpatuloy sa pagsuporta sa gawain ito ng Radio Evangelization Ministry. Simulan po ang Manawag Dominican Radio sa tiwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan ng Diyos sa tulong ng Inang Maria. Apo bakit? Sinimulan po natin ito na walang-wala kundi nagsimula sa tiwala. Kaya po ang Manawag Dominican Radio ay nagsisimula pong mag-broadcast sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. At ito po ang aming panalangin. Dalawa ang lahat na mga nakikinig at lalong-lalo na ang lahat na mga nag-i-involved sa Radio Evangelization Ministry ay pagpalain na ilayo ang mga equipments sa anumang mga masamang pangyayari. Nawa ang lahat na mga kamitan ay maalagaan at lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho ay lalong pagpalain. At kayo rin, mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio, ay lalong pagpalain ng Diyos. At alalahanin po natin ito that something good is going to happen to us, to you, and to everyone. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating simulan ang araw na ito sa pamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming mapagmahal at makapangyarihan, Ikaw ay aming dinadakila at Ikaw ay aming sinasamba at pinasasalamatan sa isang araw na naman na ipinagkaloob niyo sa amin. Nawa gamitin po namin ang oras, gamitin namin ang kakayahan, gamitin namin ang lahat na binigay mo sa amin sa ikapagpupuri at ikadadakila mo. Pagpalain po ninyo ang Manawag Dominican Radio, ang mga nangangasiwa nito, at ang lahat ng mga tumutulong sa Evangelization Radio Ministry, at ang mga paring Dominikano dito sa Manawag, at lahat ng mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio. Naway sa pamagitan ng evangelization ministry ito sa radyo, nawa mapalapit namin ang mga tao sa iyo. Nawa aming may pahayag ang inyong pagmamahal, ang inyong kabutihan, at kasangkapanin po ninyo kami. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, lalong-lalo na ang aming mga kagamitan sa transmitter
at sa radio booth. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at anumang kapahamakan. Nawa, gamitin namin ito sa pagpapahayag ng iyong salita. Naniniwala po kami na hindi mo kami pababayaan sa tulong ng aming mahal na ina, Our Lady of Manawag, Apo Bakit. Nawa ang evangelization ministry ng Manawag Dominican Radio ay magpatuloy magpakailanman upang ang salita ng Diyos ay palaging maririnig sa himpapawid, hindi ang salita lamang ng tao. Kaya naniniwala po kami that something good is going to happen to us. Something good is going to happen to me. Something good is going to happen to our listeners. Something good is going to happen. Maraming salamat po. Ang lahat na ito ay hinihingi namin sa tulong ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang inyong lingkod, Father Butch Bobase, OB. Magandang umaga po sa inyong lahat. Manawag Dominican Radio, signing on. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. With the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, iyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music.
tried to fight you. I'm down, I'm giving up. I've learned to trust you, your love. Now I'm singing, can you take over, take over, can you take over me? I've been here over and over again, here on my knees. I'm only closer, closer to where I wanna be. When you take over, can you take over me? I've tried before to let go, and I just hold on more. Amazing Lord, I need the strength to let go and be yours. So now I'm saying, can you take over, can you take over me? I've been here over and over again, here on my knees. I'm only closer, closer to where I wanna be. When you take over, can you take over me? I surrender all I have, and I surrender all I am. As I remember what you've done to set me free, I just wanna sing. Can you take over, can you take over me? I've been here over and over again, here on my knees. I'm only closer and closer to where I wanna be. When you take over, can you take over me? Can you take over, can you take over me? I've been here over and over again, here on my knees. I'm only closer, closer to where I wanna be. When you take over, can you take over me? Take over me. Take over me. Lord, salamat po sa bagong umaga. Salamat din sa pagbabantay mo sa aking kagabi. At sana ngayong araw sa aking paglalaro, ikaw ay palaging nasa aking tabi. Ang sino man sa aking mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa amay nagbigay ng karangalan. Ngayon kayo'y aking kaibigan, hinango sa dilim at kababaan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Kung paano mahal ako ng aking Ama,
Jesus, I thank you for this beautiful morning, for this new light of day before me. I pray that through this light, you may let me see your own ray of sunshine that will enlighten my mind and strengthen me to pursue your will for this day. Lord, I do not ask for an easy day, just for your guidance and strength to be able to pull through despite all odds that I could be up against. Fill my heart with your beautiful rays of sunshine. Shine in me, Lord Jesus, and shine through me, so that all the people I will come in contact with today may feel your loving presence in my spirit. Amen. Upang di na muli pang balikan ang aking buhay noon. Wala itong pag-asa pang mabago, ngunit ikaw ang nagbigay kabuluhan, pag-asa at pagmamahal. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa ng higit pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Sa aking pagbabalik, alam kong bukas lagi ang iyong palad. Tulungan mo ako sa aking kahinaan at lagi mo akong gabayan. Salamat, Panginoon, purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa ng higit pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Salamat, Panginoon, purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon.
Manawag Dominican Radio joins the world in the observance